Ay, may pagkain kayo dyan, ay? Opo. May pagkain kayo dyan. Di pa po ako nakain, ay. Pagkain po kayo? Sa diet po ako, naglakad lang ako. Opo kayo. Hindi po. Ano yun? Naglalakad lang po ako. Pagkain po kayo? Sa oras na ito, sinabi ni Lola na wala silang pagkain sapagkat binibigyan lamang sila ng pagkain. Kaya napagpasyahan kong tubig na lang ang hingin ko sa kanila. May tubig po kayo? Meron. Pwede po makainom? Tubig na. Inumin. Oo. Napansin ko na si Lola ay hirap na rin palang maglakad. Pero pinilit niya upang makabigay siya ng tubig sa akin. Ang tuhod ko. Mahina na po yung tuhod nyo? May inumin po kayo? Ha? Inumin na lang? Hinahatidan na lang po pala kayo ng pagkain dito? Ito po yung ano nyo. Salamat po. Saan po kayo nakuha ng tubig? Ay, doon sa kami sa balon ng sariling kanuan. Pwede po makapasok sa bahay nyo? Ay, pwede. Magandang ano naman. Sandali lang. Hindi na natin ito. Mahina na din po si Lola. Si Tatay. Nalakad ka, Tatay? Lakad ka pa? Lakad tayo. Maalayas tayo. Punta tayo sa daet. Ano? Mahanap tayo pera. Mahanap tayong pagkain. Masama ka sa akin, Lolo. Napansin ko na pati si Lola ay hirap na hirap ng bumangon. Di ka na nakakalakad, Lolo? Bakit, Lola, mababait? Ang babait naman ninyo. Pinapatuloy nyo yung kagaya ko na pinapatuloy nyo po ako na kagaya ko na na ako. Taong grasa po. Pulubi. Lakad-lakad lang po ako dyan. Naghahanap ako ng pagkain. Nakitihingi lang. Wala po kasing tirahan. Mag-isa lang. Ay! Ay, salamat po. May basa namin ay naroon doon pa. Oo, salamat po. Masarap, Lola. Bakit niya lang ayos mo? Kasi po, wala akong pera pambiling damit lang po ako. Salamat po, dito. Pwede po akong makitulong dito sa inyo? Ay, naku. Wala. Ha? Maraming hindi ang kaya mong tuluan. Tuluan na po ito? Mm-mm. Wala na po kasi ako matirahan. Saan bang Marunong man ako maglagay-lagay ng mga pawid. Lagayan natin ng pawid. Wala na maibili. Mahingi tayo. Kahit saan. Ako nga, nakahingi akong tubig sa iyo. Lola. Ay, hindi pa pala ako nabilis kay Lola. Pamano po, pamano. Salamat kay Lolo. Ay, kay Lolo. Ay, pagpalain ka ng Diyos. Salamat po. Pasensya na po sa itsura ko, ha. Pasensya na sa itsura ko, di pa ako naliligo. Kahit mainit. Ay, bakit puro uling ka? Galing po kasi dun sa usok, mauusok. Mausok. Ako hindi nakakalakad Hindi na nakakalakad. Yung nakakalakad. Ito nga, dalawa saklay ko. Oh, May wheelchair pa. Hindi ako nakakalakad Mahigit ng 5 years. Siyempre, kung may magbibigay, kung wala. pag may mabigay, may pagkain. Meron din. Ay, Pag walang nabigay, wala. Meron din yung anak ko. Paano pag hindi nakabigay si anak niyo po? Ay, may nabigay naman sa amin. Hindi yung kapitbahay namin. Binibigyan na po kayong kapitbahay. Nahina ka na din po, Lola. Oh.
Binibigyan ka na din po pala ng kapitbahay lang din. Pag wala kang ano. Aba na, Ano, Nay? Hindi ako tunay na pulubi. O, vlogger ako. itsura mo na na. Itsura lang na pulubi. Nagdamit ko kayo. Vlogger ako, vlogger. Brother. Na ano po, natulong. Bibigyan kita ng pera. Oh. Lola, Ay, hindi na. Salamat na. bakit po? Ay, baka ikaw nga ano, ay kailangan mo din yan. Ano pong kailangan baga ninyo? Ay, siyempre kami matanda na. Hindi, yung ibibigay sa amin ay yun. Nagulat ako sa sinabi ni Lola nang ayaw niyang tanggapin ang pera. Hindi na kami makakabili, hindi na kami makalakad ng malayo. Kaya pagkain na lang. Di maalis muna ako, Lola. Mabili akong pagkain. Ikaw, bahala ka. O sige, ano ako, Lola? Oh, At groceries po. Pagkain. Opo, ano kasi ay Ito po, may pagkain tayo. Ay, pagpalain kayo ng Diyos. May inutosan lang kami na ano. salamat. Maraming salamat po. Yan po. At wala na po silang ano. Pagkain daw kanina. At hinahatidan lang daw po sila dito. Mga kalingap. At ito, may dala tayo. Na pagkain. Ano, Yan. Ayan po, may tinapay kay Lolo. Lolo, may tinapay. May biskwit. Yan, pagkain. Sabi po ni Lola, pagkain lang. Kasi hindi na sila makakabili. Ito po, ang dami. ang dami niya. Gatas po, gatas. Ito gatas. Ay, salamat na. May asukal din, may kape. Ito po, importante. Ayan. Oats. Kape, parang kape yan. Pinalagyan lang pong mainit. Nuluto sa mainit. Oats po. Wala po kayong kasamang anak dito? Meron. Nag-aalaga? Kami, yung bahay nung kubo doon. Kita-kita naman. May Kita doon. Bakit na, ano yung mga anak ko malalayo. malalayo po. Nasa Tambales. Ilang ano na po kayo? Ilang taon na po kayo? Ako, 80 na ako. 80 ka na. Ikaw, Lolo. Ano? 83 na siya. Ang tenga niyan, may diferensya na. Ano ang tatanong mo sa akin? Ilang taon ka na po? Ako, Opo. 83 na ako ngayon. 83. 2024. 83 na ako. Oh. Malakas ka pa, Lolo. Malakas pa. Oo. Kaya lang ito na ako nang makikita kung 7 taon din nakakalakad. Ano ka na lang po dito? Yung may dalawa sa klay ko. Yun isa na bali na. Nabagtakan ko. Kailangan ng isa pang ganito. Meron na niyang gayaan. Pero, nabag sa kanya. Naayos Ay niya. ito na 80, maliit pa lang 80. Maliit pa lang 80 yan. Ako i-edit na ako. Ito na, Lola, yung pagkain, Lola. Oo, salamat sa inyo. Maraming salamat sa biyayang kaloob nyo. Nanay, patnubaya kayo ng Panginoon Diyos sa atin. Salamat po. Kasi mabait po si Lola. Nagbigay ng tubig. Nagbigay po ng tubig sa akin si Lola. Hindi lang nakabigay ng pagkain at wala daw ay tubig meron daw. Sabi daw po baga ng Biblia. Kapag ang isang ay pinabigyan mo na tubig, Ay, ito para ano ng Biblia. Para basa. nagparabasa po Oo, kayo. ito ako ay na hindi na pong kakabasa ko siya. Malabo na po ang mata. Ito, namabasa pa rin. Mabasa pa rin. Yan po, may gatas na at wala na po kayong gatas dyan sa inyo? Wala. Wala na? Ngayon, may gatas na po, Lola. Ay, salamat nga. Sabi nga, salamat sa mga biyaya.
Nagkaganda. Ayos ng ganyan. Natawa-tawanan tayo ni Lola, oh. Oh. Bakit po? Kahit mag-ayos ka ng ganyan, hindi ka tulubi. Ay, ganun po, baga. Mauling na nga tayo, eh. Masayahin po sila, mga kalingap. Ay, salamat po sa kalingap. Good barangay din kayo. Yan, Lola, oh, may mabigay-bigay na sa inyong pagkain. Masaya man kayo, may pagkain na kayo. Ay, oo. Ito mga ilang araw namin. Ilang araw na po. Nagkap kami ng kayong anak ko pag naparito yun. Pero wala naman anak na maliit. Tanggapin mo pa rin yung pera, baka may pambili kayong gamot. Oo, ay, salamat. Oh, parang pambili po kayong gamot, dapat may pera din kayo. May pagkain na may pera pa. Ayan po. Nako, maraming salamat. Para may pagkain na may pera pa. Mauling talaga. Naniwala ka naman baga, Lola, sa akin na galing akong naglalakad lang ako galing dait. Naniwala ka naman baga. Itsura mo na lang, kaya yung kotes mo. Hindi daw po. Kaya binigyan mo ako ng tubig. Oo. Ano akala mo sa akin? Hindi ka nagpapasalamat. Salamat. Oo. Galit sa'yo, Panginoon yan. Oh, Ay, sa'yo. Hindi mo yan. Nakita mo di ako nakakalakad. Ito dati kasi mabilis lumakad ito. Oo, sabi ko, huwag ka pupunta doon sa'yo. Kung papunta sa'yo, ay pumunta. Pagbalik niya, din siya makalakad. Paano ka, Lola? Bakit di ka Mabilis lumakad yan. Ayun, ayun na. Kakapunta, balik-balik yan doon. Lolo. Kapatid ko sa malayo. Ay, tiis kami, konting tiis lang. Konting tiis po. Kahit pag walang pagkain, ano. Ngayon po, may nagdala po kami pagkain, Lola. Ay, oo, ay, salamat. Kasi mabait siya naman po, Lola. At deserving man kayo. Ano po yan? May tinapay, may yung biskuit. Masaya ka naman, Lola, sa mga pagkain? Ay, oo naman. Sabi po, mga ilang araw naman yung dudukot-dukot. May madudukot na Ay, kayo. oo, may madudukot na. May gatas na din, Lola, dyan. Ay, salamat na. Ito na, Lola, may kape pa. Kapi pa. Ano ka, masaya? Maraming pagkain, Lolo. Masaya ka, maraming pagkain. Oo, yun. Sobrang mabiyayaan yung pagkaloob sa amin. Pagkaloob yan ng Panginoon. Maraming salamat sa inyo. Sana ipatnubayan kayo ng Panginoon natin. At mabait naman po kayo. Mabait. Mabuting tao. Ay, masama ako nung talong panahon. Pero ngayon po, Masama akong panahon. Walang iya ako nung panahon. Pag sinabi ko kahit maraming katarong nakaharap niya kahit pulis, inahamon ko yan. pero ngayon, mabait ka na. Ay, ayaw ko na. Simula lang mga pagbasa ko ng Bible, ayaw ko nang gawa ng hindi maganda. Ayaw na. Ay, very good si tatay. Ayaw ko na. Marami kong alaala nung araw nung hindi pa ako nagba-Bible. Ito baliyan, tama ng bato. Kung dito ko naman, patay ako. Malaking tao yung bumato sa akin, Ilocano. Buti, Ay, hindi na ako nakaganti ron. May plano ang Panginoon, makakilala ka pa. Makabasa ka pa po ng Bible. Oo. Yun na lang ang pinaka-libangan ko sa araw-araw. Pagkagising, pagka nakatayo, nakapon ako yan, babasa na ako noon. Babasa ko lahat kay Pedro Santiago. Ay, sana ipatnubayan kayo ng Diyos at makarating sa inyong pupuntahan. Salamat po sa pagpapatuloy. Mga gaya may bigyan sa amin. Ay, salamat. Siya ang kaibigan nyo,
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya